So, kamusta po mga kay Streetwise? Ako po si Takeru Miyamoto at welcome po sa aking munting channel. So, mga kababayan, ito lang, no? So, nakita po natin yung pagbagsak po talaga nung uh, political career ni Digong. Kasi nakita naman po natin, di ba, nung si Digong ang presidente, halos lahat po ng mga congressman, which is normal naman, eh. Lahat ng congressman, lahat ng mga mayors, nasa PDP laban. No, which, no, which is normal naman. Kasi nung, Panahon naman ni PBBM, ganun din, ganun din naman yung nangyari. Naglipatan din po sa lakas CMD MD tsaka sa PFP. And then, nung panahon din naman po ni Pinoy, yung mga congressman, nag, nag naglipatan din po sa Liberal Party. So, ganun, di ba? So, ngayon mga kababayan kasi, ah uh, dyan po sa halos lahat po ng mga congressman sa Mindanao, na dati pong kaalyado po ni Duterte, actually 60 po sila, no? 60! 60 po yung congressman na sa Mindanao at halos lahat po yan ay kaalyado po ni Duterte dati. Pero ang nangyari po ngayon mga kay streetwise, lahat po sila ayaw na po kay Digong. So, ako naniniwala talaga ako no na kung bakit po bumagsak po ang political capital po ni Digong, siya lang din naman siya, siya lang din naman may gawa. Di ba sabi ko nga sa inyo mga kababayan, para ipagtanggol ang mga Duterte, kailangan mo'ng tanggalin yung common sense mo. So napaka napaka illogical talaga mga kay Streetwise na ipagtanggol mo pa si Duterte dito po sa unconstitutional 'di ba na plano ni ni Duterte na tanggalin ang Mindanao sa Pilipinas. So dahil nga po diyan mga kababayan, ito po no basahin natin to no. Tignan 53 sa sa 60 na kongresista mula sa Mindanao, so ibig sabihin lahat to taga Mindanao, ang lumagda sa isang manifesto na kumokontra sa itinutulak ng ilan sa pagkalas ng Mindanao sa Pilipinas. Yan. So 6 so 53 sa 60. So merong 7. So merong pitong congressman ang hindi pa pumipirma. So mga kababayan, ang malino kasi dito mga kay streetwise. Wala pong sumusuporta kay Digong sa Mindanao. Akala ko ba hawak ni Digong ang Mindanao. Pero ngayon mga kababayan, nakita ngayon natin dito na pati rin po ang Mindanao, iniiwan na rin po siya. Oh. So syempre mga ka-streetwise, pagdating po ng eleksyon, ang maapektuhan din naman dito, yung idol po natin na si Sara Duterte. Idol, uh, idol lang pala nila. idol natin. So ito yung ano, ito yung manifesto po ng pinirmahan po ng Congress. Okay. So basahin pa ba natin 'to siguro uh, saglit lang no siguro mga tatlong paragraph lang no. Sabi dito no. Uh we, the elected representative la ah, lakayan natin. Malabo 'yung mata ko eh. Yan. Ito. We, the elected representative of Mindanao in the House of Representatives firmly oppose the calls for the secession of Mindanao from the for, from the Republic of the Philippines. Our stance is deeply rooted in our belief in national unity. The power of inclusive development and the promise of a peaceful progressive future for all Filipinos including the indigenous people of Mindanao yan so hindi talaga so walang walang suporta ah, na nakuha si Digong sa Mindanao so another epic fail na plano so ang ah, nagsimula nito si ito ha ah, si Manuel Dalipe tapos si Congressman Balindong ng Lanao del Sur. Actually, yung Lanao yung pinakamahirap na na probinsya sa Pilipinas, no, isa sila, no. Alam ko, parang sila ata yung nasa top top 3, no? yung Lanao. Tapos si ano, yung congressman po ng Misamis Misamis Oriental na si Emano. So bukod diyan mga babae, marami sila. So ito yung mga pirma nila madami sila, 53 nga yan eh, kaya nga madami, di ba? So mayroong mga so meron din meron din taga Davao. <coughs> so ito si ano Duhali ba to? O yung sa Davao del Norte. So meron din pala pala palang, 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 palang taga Davao na pumirma. Yan. So ito, ito, ito yung mga ito yung mga pumirma. So madami talaga sila. Yan. So ang punto kasi dito mga kababayan, dito dito natin nakikita na ang akala kasi ni Digong hanggang ngayon makapangyarihan pa rin siya. So ako medyo naniniwala na rin ako kay Trillanes no na itong si Digong talaga ang akala kasi ni Digong na yung pagiging presidente niya isa habang buhay. So ngayon mga kababayan no dito natin, natin makikita na talagang epic fail itong plano ni Digong na alisin po yung Mindanao sa Pilipinas. And then, mga kababayan kasi, ito ah, may pakita pa ako sa inyo. Ati ka, yan. And then, mga ka-streetways kasi, unang-una, nakalagay po talaga sa Constitution natin, sa uh, 1987 Constitution, no? Sa Article 1 mismo. Na un unconstitutional talaga yung gustong gawin ni Digong. Kasi ito, basahin ko lang, no? Kasi medyo malaman to eh. Oh, the national territory comprises the Philippine archipelago with all the islands, with all the islands and waters embraced therein, and all the territories over which the Philippine has sovereignty or jurisdiction consisting of its ter uh, terrestrial, uh, pluvial, and aerial domains, including its territorial sea, the, the seabed, the subsoil. the insular shelves and other submarine areas the water around between and connecting the islands of the archipelago regardless of their uh, breadth and dimensions from part of the internal waters of the philippines so mga kababayan nakalagay po talaga sa constitution natin na ang pilipinas po iisa lang so kasama po dyan yung uh, yung laman dagat sa ilalim ng dagat sa ibabaw ng dagat mga lupa, mga isla, pati sa ere, aerial. So mga kababayan kasi, dito natin makikita na yung pag, pagiging pabaya din pala ni Digong sa West Philippine Sea, unconstitutional din pala yun. Di ba naalala nyo, di ba, ang sabi ni Digong dati eh, ibigin natin yung dagat sa China, kunin natin yung isda. <laughs> Bobong puta. Hindi <laughs> nga, di ba? Hindi <laughs> ko alam kung anong klaseng machinery ang gagawin ni Digong, ni Digong para gawin yon <coughs> ibigay mo yung dagat, kukunin mo yung isda. Pwede ba yon? Ay, ibigay mo yung tama, ba? Diba? So, unconstitutional mga kababayan. So, ngayon, yung plano po ni Digong na tanggalin po yung Mindanao sa Pilipinas, nakalagay po ito sa Article 1 ng Constitution natin. oh, di ba? So, ngayon, alam naman, ito lang, no, medyo malikulang po ako ng konti. No? Alam naman po natin ngayon na mayroon po nilalakad ngayon na constitutional amendments. Well, kung dati po kasi is, is, gusto ko magkaroon ng constitutional reform, ako po mas naniniwala po ako sa gusto ni PBBM na kailangan po natin ng amyandahan lang po yung mga yung saligang batas natin. Huwag palitan. Amyandahan lang. So may mga parte sa saligang batas natin na kailangan lang baguhin. Pero yung babaguhin yung saligang batas natin na lilipat tayo sa parlamentaryo, medyo mabigat po yun. Naniniwala po akong ganun. Naniniwala akong ganoon. Kung, kung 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 kung, sakali man na tayo po ililipat sa parliament, kailangan siguro step by step. Hindi pwedeng parliament kaagad tayo. Kasi medyo mabigat 'yung medyo alam naman alam naman po natin mga kababayan eh. Ang daming mga kababayan po natin na constitution niya hindi alam eh. Tapos lilipat pa tayo sa parliament. So, 'di ba? Ilang taon na 'yung constitution natin mula 1987. Hanggang ngayon, majority po ng mga kababayan natin Pilipino, at kasama na rin po ako doon dati, na wala pong alam dyan. Kaya lang naman ako natuto sa mga ganyan ng konti kasi naging vlogger ako. Kung hindi ako vlogger, hindi ko rin alam tong mga to. Oh. Ay, thank you, Agape, no? Thank you po, Agape. Thank you. So, mga babaya kasi, ang, ang pinaka-bullshit kasi dito, mga kay Streetwise, ito. Ang pinaka-bullshit kasi dito sa, sa, sa pandilin lang po na ginagawa po ni, uh, ni Digong is kinukompare nila 'Yun nangyari po sa Singapore. 'Di ba? Ay ay ayan ang sinasabi nila eh na ay yung Singapore nga nagkaroon na karon ng nang So hindi ba nila alam mga kababayan, oh ko ba eh ko lang 'yung no, nag nag, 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 nag talaga itong mga vlogger na 'to pati si, si, si Digong eh. Kinumpara nila 'yung Singapore sa gagawin po nila sa sa Mindanao na sobrang magkaiba 'yun. Magkaiba 'yun. Kasi po 'yung Singapore sinipa talaga ng Malaysia 'yan. Sinipa yan ng Malaysia. Hindi sila nag ano, hindi sila nagse May naponod nga akong video mga kababayan nung sinipa po or nung tinanggal po ng Malaysia yung Singapore sa bansa nila, umiyak pa si ano eh. Umiyak pa si li, si li, si li, li, Kwan Yu eh. O so, siya yung tayong papakita ditong reference na konti, di ba? So ito nga no, pakita ko sa inyo. So medyo napanood ko yun yung mga ibang history po ng Singapore kanina. Pero may article po kasi dito na ito no. Okay. Oh. Okay, the the, the tank who decided that uh, sovereign uh, uh sa Singapore from the federation was only course and communicated to this uh, twist his deputy. Uh, Tan, teka lang, nawala tuloy. Yan. Tan Abdul Razak who was instructed to sound out the senior malaysian minister and laid the groundwork for separation so malaysia po talaga nag, nag, nag nagtanggal po sa singapore at nakalagay rin po yan dito no sabi pa dito okay uh, tan rasak was aiming to convene a federal parliament sitting on august 9 and was pushing for the legal paperwork for the release of singapore to be tabled at that session So Siguro ano no siguro yung karamihan sa si inyo alam niyo na yung kwento ng Singapore. Okay, so hindi lang po kasi nakakaalam mga kababayan. Kukwento ko na lang kasi kung babasahin ko pa medyo boring. Ah, uh, nung pagkatapos po kasi ng World War 2. So na nagkaroon yung Malay yung Singapore, yung Singapore po ay parte po talaga ng Malaysia. So nung nagkaroon po ng independent, nagkaroon po ng isang parliament ang ang Singapore pero parte pa rin po siya ng Malaysia. Yun nga lang po kasi mga kababayan, unang-una, may problema na po sa politikal. Magkaiba po yung ideology. Sa religion, pati po sa race. Kasi po yung Malaysia po, mga Malays po yan. Parang tayo. Malay tayo, di ba? Tama, no? Diba? so, so yun. ah uh, party po siya ng, ng Malay race. Pero po yung Singapore po, is party, is, is, is ano sila? Ah... Uh, Chinese. Chinese race po sila. So, doon pa lang po may problema political na. So, ngayon, ang plano ngayon ng Singapore, nung sila po ay parte pa ng Malaysia, tulungan sana yung Singapore sa kanilang economy. Yun nga lang, hindi rin sila, hindi rin sila tinutulungan ng Malaysia mismo. Pero nung nangailangan ng pera yung Saba, hindi po pinautang <laughs> ng Singapore yung Saba, na parte din po ng Malaysia dati. So, dyan po nagsimula. So, nagkaroon ng riot. So ang ending, ang ginawa ng Malaysia, sinipa lang yung Singapore. Di ba na ayun po ang isa sa mga pagkakamali na ginawa ng Malaysia. So ngayon, mas mayaman pa po ngayon yung Singapore kumpara po sa Malaysia na sobrang liit lang. So ngayon mga kababayan, ang punto lang dito mga streetwise magkaiba po. Di ba? Magkaiba po yung nangyari sa, sa Mindanao at saka sa Singapore. Bakit nila kinukompare? Dito po natin nakikita na, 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 na talagang ginagawang tangalan talaga ng mga Duterte, yung mga follower nila. Imbis na turuan ng tama, ang ginagawa nila, ginagawa pa nilang tanga. <coughs> Isipin niyo mga kababayan. Sobrang magkaiba yun. So ngayon, meron po kasing reason kung bakit nagkaroon ng paghihiwalay yung Malaysia at saka yung Singapore. E eh, Pilipinas tsaka yung Mindanao, ano bang reason yan kung bakit ano? Kung bakit gusto nilang alisin or umalis? Para makapagtago si Digong. Para po magkaroon ng sariling pulis yung Mindanao. Para po magkaroon ng sariling sundalo yung Mindanao. Para po hindi po makapasok kung sino mang ang papasok para dakipin si Kibuloy at si Digong. Ganoon lang yun eh. Sabi ko nga sa inyo mga kababayan eh. Kailangan nyo magbakatanga. Kailangan nyo tanggalin yung common sense. Kailangan nyo tanggalin yung critical thinking para pagtanggol si gigong Kaya nga mga kababayan, sa mga kaibigan kong vlogger, na hanggang ngayon, DDS pa rin, natatangahan talaga ako sa inyo. Tangang-tangat. Tangang-tangat talaga ako sa inyo. Hindi, sa totoo lang. May nakita pa ako sa vlogger eh. Diba? Nag-post nag siya eh. Nag-post. Nasi Sarah Sara Duterte nag ano, umuorder sa sa isang fast food. Tapos yung caption, napakasimple talaga ni Sara Duterte. So, umuorder sa fast food at ang caption, napakasimple ni Sara Duterte. Pagkatapos ng nikot yung camera, tagtad naman pala ng bodyguard. <laughs> Kaya naging simple yung tao na tagtad ng bodyguard. Hindi nga. Bubuwal lang yan na yan. So, yun nga mga babaya, no? So, mayroon pa ba kasunod? <laughs> okay. Okay, wala na pala. So, yun nga mga, so, yun nga mga kay Streetwise. So, dyan po sa 1,487 po nanonood. So, so hindi pa po, nakakapag-like. Palike na lang din po. na no? Palt ulit ako, no? Para, hindi po, para tulong na lang din po sa content po na to. Then, dyan po sa team replays. Kayo po, ano masabi nyo nga po dito? Na kung dati nga po ay... Si Duterte po ang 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 lakas po talaga ng political capital niya. Alas lahat po ng congressman na papasunod niya. Pero mga kababayan, no, pero ang nangyari dahil nga po sa hindi na nga po si Duterte ang presidente, so nakita na ngayon natin dito na itong mga, mga taga PDP laban, lumipat na pa kay Romualdez. At yung iba po, lumipat na rin po sa ano, sa PFP. Yan. So ano nga po masasabi nyo nga po dito? na pati po yung mga congressman po ngayon ay talagang inaayawan na po talaga yung plano ni Duterte. So naniniwala ba kayo na ang Mindanao ngayon ay hindi na solid Duterte? Kasi ayan ang, na ang pinagmamalaki ng mga DDS eh. Mindanao daw po ay solid Duterte. Pero pa sa ginagawa po ngayon ni Digong, mukhang it's other way around. Yan. So, pa-comment lang po sa baba at binabasa ko pong lahat yan. No? So, thank you po mga Streetwise.